Short dark. Expo. EMC Electronics Trading. Okay. Say what? Sound Expo 2025. We need so much closer. Let's go. Speak out. Freedom Podcast starts now. Wala. Dito. Wala mo apel? 2025. CMC Electronics Trading. Sinulog Sound. Sinulog Sound Expo 2025. DJ Warren Remix. Sinulog Sound Expo 2025.
of Saludan Festival from the municipality of Tigbawan, May kwarta na, no? Ano may kwarta? Dua apa gue? Nawa internet gani ya, Bang. Nagatang na kong sige. Ha? Nagatang na siya. Nagdani na siya. Mat. Charge na ni kay. Punta na ba? Sang. Diba? Dito? Dili. Nakakita din mo. Nasa kong ba? Yo, check 1, 2. Ayaw say please. Okay, nag-soundcheck pa ang sa dito. Sinulog Sound Expo 2020. Okay, sa dito lang sa Expo Soundcheck. Ayaw sa kasama. Sinulog Sound Expo 2025. Okay, sa dito lang sa ayaw sa kasama. Wala si Pika, sir. Wala. CNC Electronic Training. Soundcraft Sound. Whispers in the morning. Whispers in the morning. Whispers in the morning. Of love asleep. Sinulog Sound Expo 2025. SLF. Sinulog Sound Expo 2025. Okay, thank you so much. Lights and sound.
Okay, once again, Paong sa Balayang sa Paong.